my channel, and for today, gagawa ako ng leche flan. Isa siyang dessert dito sa Pilipinas and pangalawang beses ko pa lang itong gagawa. So ayun na nga, hindi ako magaling gumawa ng dessert pero susubukan ko. Ita-try ko siya. Let's go, let's start.
for watching, and please like, share, and subscribe to my channel for more videos. And don't forget that notification bell para lagi kayong updated sa aking mga ina-uploads. See you again on my next vlog. Bye!